Hello mga kabengbeng. So, range report tayo. Galing na kami sa range, no? So, first time tinesting uli yung AR build ko na 18-inch. So, inayos na namin out of the box kasi minsan nalilito ako pag sinasabi kong complete upper, no? So, pag sinabi mong complete upper, dapat may kasama ng BCG tsaka charging handle and sights siguro. Pero ito, binili ko tong upper na to. Walang BCG, walang charging handle, pero yung gas block nakakonekta na. So, last time under gas siya, yung BCG, yung bolt carrier group, hindi ganong umaatras all the way back. Ganito lang. So, nagja-jam ako na nagja-jam. So, we found out na naka-crimp yung dulo nung gas tube. Binilog namin and then pinasok-pasok namin sa gas key. Yan. So today gumamit ako ng dalawang BCG, parehong flawless. Ito tsaka yung black, ayan, parehong flawless. So ito yung footage. Projecting all different on the sidewalk.